Isa ka rin ba sa nasalanta nitong sunod-sunod na bagyo? Tutok lang dahil makakasama natin ngayong umaga ang branch head ng SSS Dagupan na si Engineer Primitivo Veriania Jr. Masantos sa kabuasan, Engineer Primitivo! Welcome po sa Mornings with GMA Regional TV! Kawasan si kayo, Ara, Ma'am Ara, at sa lahat ng viewers ng ating Morning with GMA Regional TV. Magandang umaga po. Nako sir, salamat po ha. Una po sa lahat, kamusta po kayo at ang ahensya, Engineer Prime? Ay, opo. Isang mapagpalang umaga, Ma'am Ara, at sa lahat ng inyong mga tagakapinig sa inyong programa. Nais po naming ipabatid sa lahat na kami po ay nasa mabuting kalagayan, 10 ng aking kasamahan sa SSS at nagagalak kaming makapagbigay serbisyo sa abot ng aming makakaya kaisa ng iba pang mga frontliners. Engineer Prime, nasa mga panahon na po tayo ng pagbangon. Ano po ba ang pwedeng asahan ng mga miyembro po ng SSS? Ayo po, patuloy ang ahensya sa kanyang mga programa, lalong mapabuti ang kanyang serbisyo. Sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya, ang digitalization ay isa sa makabagong paraan para kaiwas ang pagtitipon-tipon ng mga miyembro sa ating tanggapan. Sa kanilang tahanan, pwede na silang makapag-transaksyon gamit lamang ang laptop, computer, or cellphone man. Engineer Prime, may mga loan din po ba na pwedeng applyan ng ating mga miyembro? Ayo po. Sa ngayon, panahon po ng kalamidad, nagkakaroon po tayo ng kalamidad ngayon. Ang mga miyembro ay pwedeng mag-loan, salary loan, calamity loan assistance program, meron po tayo, at lalong-lalo na sa mga retiree pensioners, meron tayong tinatawag na pensions loan program. Nako, napakaganda naman po niyan, Engineer. Pero ano-ano po yung mga requirements para sa mga interesadong miyembro po? Ayo po. Ang mga miyembro natin, kung sila ay magsa-salary loan, dapat po ay sila ay registered sa website natin sa my.sss facility para sa online filing. Yun nga, iniiwasan natin yung COVID pandemic na tayo ay matamaan. So, kailangan po nilang mag-online at mag-register sa my.sss facility. Pag meron na silang 36 months contribution, 6 na buwan sa loob ng 12 buwan ay kailangan po yun, isa rin yun sa requirements. Pag naka 36 months, 1 month loan. Pag 72 months, 2 months loan. Yung pensions loan program naman, ang mga pensioner po ay pwedeng mag-avail lahat ng SSS retiree pensioners. Pero kailangan din sila ay mag-registered pa rin sa website natin. Engineer Prime, panghuli na lang po, mensahe niyo po sa lahat ng mga miyembro po. Go ahead po. Okay. Sa lahat po ng miyembro, tinatawagan namin ang mga member ng SSS, mga magfa-file ng loan, calamity loan assistance. Yun po yung mga residente ng natamaan ng ating bagyong Ulysses, yung 3 bagyo na dumaan. Kung sila ay nasa lugar na nasalanta ang kanilang mga ari-arian, doon po sila nakatira, pwede po silang mag-file ng Calamity Assistance Loan Program. Pero panawagan na rin po lahat ng mga miyembro, dapat po sila ay mag-register online. Kasi po, lahat na po ng ating mga benepisyo na kanilang tinatanggap or tatanggapin pa lang at mag-file ng loan, lahat po ay dinadaan na po sa ating online registration at
sila po ay nagre-register ng kanilang savings account doon sa online. Para doon, pinapasok na po yung kanilang mga matatanggap sa SSS. Yes po, Engineer Prime. Naku po, balbalagya salamat. Maraming salamat po sa inyong oras at ingat po kayo dyan, sir, ha? Maraming salamat po, Amara. Atin pong nakapanayam si Engineer Primitivo Verania Jr., ang branch head ng SSS Dagupan. Tutok lang mga kapuso, magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.